Natin ng exhaust fan and sunblock amplifier at sound check din natin. At pakita ko ang tamang paglagay dito at ang mga materials na ginamit natin. Ko ng adapter na 12 volts at exhaust fan na 12 volts din. Kumuha ng 220 volts source sa input ng amplifier para sa adapter input at connect sa exhaust fan. Connect ito sa mga sound circuit kung ayaw nyo magka-ano noise o distortion sa sound. Kung gumagana exhaust fan at sound check kung malinis at walang distortion sa sound. Walang fan at walang umiinit na wire, okay din ang heatsink.
Sound check tayo, connect ang amplifier sa speaker. Sound connect natin at connect sa speaker na 500 watts sa right channel niya. Muna okay ang sound, walang noise at distortion sa sound. Flow at temp check natin sa vent holes niya, test okay.
amplifiers ngayon na wala talagang fan, para mawala ang doubt na di tumagal ito palagyan o lagyan nyo ng exhaust fan. Fear nga plug ito may 2000 watts capacity sa speaker input niya. For watching, happy DIY, ingat!